Narito ang mga instructions kung paano gamitin ang Norton PGi1100 generator. Narito ang mga laman ng package na magagamit ninyo kasama ang plug na pwede ninyong i-install sa inyong extension cord. Kunin ang mga tornilyo na magagamit ninyo sa pag-i-install ng handle at gamitin ang kasamang screwdriver sa package. Pag secure na ang handle, pwede na ninyong buksan ang fuel cap at lagyan ng gasolina. Paghaluin ang 3 cups of 2T oil for every 2 liters of gasoline. Siguruhing pantay ang pagkahalo ng oil at gasolina at tama ang mixture upang tumagal ang buhay ng makina. Takpan ang fuel tank pagkatapos magpuno ng gasolina. I-on ang engine switch. Ilagay ang choke sa half choke kung medyo mainit pa ang makina at nagamit nyo na. O kaya na may mainit ang panahon at madali lamang mag-start ang makina. Ilagay naman sa full choke kung mahirap itong i-start or kung malamig ang panahon. I-on ang fuel switch. Hatakin ang recoil starter hanggang sa umandar ito. Huwag kalimutang ibalik ang choke sa normal position sa kanan. Maaari na ninyong i-plug ang inyong appliance or extension cord sa outlet. Pagkatapos gamitin ang generator, maaari na ninyong patayin ang engine switch at ibalik ang fuel switch sa off position.